Hello guys! Kumusta kayo? For today's video guys ay aalis kami ng bahay kasi nga meron kami bibilhin sa palengke. Marami na nga kasing mga kulang sa bahay guys, pati na yung mga pagkain ng aming mga alaga. Sunday din nga pala ngayon kaya mas mainam na rin na ngayon nga bumili. Talagang tinapos nga lang naming ayusin yung aming mga alaga at dumiretso na nga kami sa palengke. Sa highway na nga rin kami dumaan guys kasi nga meron sana kaming bibilhin dito banda. Kaya nga lang guys huli na naming napagtanto na hindi nga pala market day today. Kaya ayan nga guys tamang rides na lang kami dito ni partner. Miretso na nga lang kami guys sa tindahan ng pinagbibilhan namin ng mga pagkain ng aming mga alaga. At nakita ko nga itong mga pusa guys talaga naman ding ang cute nila. Yung isa pa nga dyan guys talaga naman ding tulog na tulog dun sa kanyang duyan. Habang yung isa naman yan guys talaga naman ding tulog na tulog na. Dito nga pala kami palaging bumibili guys kasi nga kompleto yung kanilang mga supply. Halos lahat nga ng pagkain ng mga livestock ay pwede mo nang makuha dito. Maging mga pagkain nga ng mga aso't pusa guys ay available na rin. Ayun na naman yung isa guys, nakatulog na naman siya sa litter box nila. Kikita mo talaga sa kanila na komportable sila sa kanilang area. Meron din nga pala sila dito guys na isang pusa na malaki and nakawala nga lang ito. Sabi nga ni ate guys, medyo maldito nga daw ito pero mukhang hindi naman. Pero anyway guys, wag nga tayong basta-bastang humawa kapag hindi natin yung mga alaga. At dahil tapos na nga tayong bumili guys sa mga pagkain ng ating mga alaga, syempre huwag nating kalimutan yung pagkain din natin. At ayan na nga guys, yung ating ulam for today's video ay lechon nga. Sinubukan nga ni ate na kiluhin yung isang ulo kung magkano nga ba yung aabutin. At talaga naman din guys, ang laki nga ng inabot at umabot nga yun ng 1,350. Sinabi ko na nga lang kay partner guys na konti lang yung bili namin kasi nga dalawa lang din naman kami. Baka nga din guys, hindi namin maubos at masayang lang. At ayan nga, nagtatanong pa nga din siya kung magkano nga ba yung presyo nung sa paan niya. Ito nga yung parati kong sinasabi sa inyo guys na kapag magsisikap tayo talagang makakain natin kung ano yung mga gusto natin. Pero syempre guys, health-wise, lahat ng sobra ay nakakasama naman din. Kaya hinahinaling din tayo sa mga kinakain natin. At ayan na nga guys, ang ending, yung napagdesisyon na namin, bibili nga kami ng 1 kilo. Yung 1 kilo nga niyan guys, talaga naman din aabutin pa kahit bukas. Yung sobra nga namin ito mamaya, papaksiwin ko na lang din. At napansin ko nga din guys, grabe naman din talaga yung sinamak ni ate. Ang dami-dami din talaga. Located nga pala sila dito guys sa Quezon Boulevard in front of St. Peter Chapel. Ayan guys, wag nang magpatumpik-tumpik pa. Ayan, nagsaing na nga din talaga ako para nga nang makakain na nga kami. And tada! Ayan guys, tapos na nga tayo nagsaing and real quick lang din talaga yon. Bumili nga din pala kami guys ng mga mangga kasi nakita ito ni partner kanina. At talaga naman din guys, nakakaakit yung kanyang mukha. Dahil dagsa nga yung mangga ngayon guys, medyo mababa nga din yung presyo nila dito sa ngayon. May mga ilang buwan kasi ng taon guys na kung saan mahal talaga yung presyo ng mga mangga. Inayos ko na nga yung lamesa guys at nang makakain na nga din kami. Time check nga pala nito guys, mag-aalauna na nga wala pa kaming agahan at saka tanghalian. Tuwing umaga kasi guys, nagkakape nga kami at saka meron nga din tinapay. Kaya kadalasang nangyayari guys, hindi na nga kami nag-aagahan at diretso na kami sa tanghalian. Bawing-bawi nga naman talaga guys yung ating ulam for today kasi nga nung nakaraang araw tuyo yung aking ulam. Pero kahit ganun pa man din guys, ang importante nga sa pang araw-araw natin na kapag kumakain tayo ay nabubusog nga tayo. At syempre guys, kung hindi mo na kaya talaga, wag mo nang pasobrahan kasi nga magsasayang ka lang ng pagkain. Always remember guys na kung merong drink moderately, of course, eat moderately also. Ayan na guys, kain tayo! Syempre guys, nakapaghugas na nga ulit tayo ng kamay 2,000 years ago. Nga pala guys, fast forward tayo sa nangyari ngayong araw meron yung pasyente itong aking partner. Nagpunta nga pala sila sir dito para nga ipatingin yung kanyang braso. Nahulog nga daw kasi siya kaya ayan, ito yung kamay niya yung natamaan. Syempre guys, to the rescue tayo para sa mga ganyan na emergency. Katapos nga nun guys, naging masaya si sir kasi kahit papano nabawasan yung sakit. Time check guys, it's 5:25. Naghihintay pa nga ako nito guys kung titila nga ba yung ulan. Hapon na rin kasi at hindi pa nga nakakain yung aming mga alaga. Ayan nga pala si partner guys, natulog na nga din siya kasi nga sa sobrang lamig ng panahon. Bumabawi na nga rin pala yung panahon guys kasi nga noong mga nakaraang buwan sobrang tag-init naman. Ayan naman halos araw-araw nga din umuulan. Mag-ingat nga din pala tayong lahat kasi nga maraming posibilidad ng landslide. Malalambot din kasi yung mga lupa guys dahil nga sa pag-ulan. Nga pala guys, yung area namin dito nasa kapatagan. Pero kahit ganun pa man din guys, palagi tayong mag-ingat dahil nga sa panahon ngayon. Napagdesisyonan ko na nga lang guys na maligo na lang ako ng ulan para makapagpakain na rin sa mga alaga. And fast forward nga guys, ayan, gabi na nga nung natapos ako.
Nagsaing na nga rin pala ako guys at nang makakain na nga kami. Hanggang ngayon nga guys, ganyan pa rin yung pinaglalagyan namin ng aming bigas. Kahit nga guys, nung dati pa ay pinaglalagyan nga din namin yan ng mga damit namin. Syempre, hindi mo yun nararanasan kung ikaw ay rich kid. Kung dati nga guys, panggatong nga lang din yung aming ginagamit kapag nagluluto kami. Pero syempre, nagsikap kami guys para makaangat-angat naman din. Syempre, wag tayong papaya guys na hanggang nasa laylayan nga lang tayo ng lipunan. Baka kasi guys, kapag hindi nga tayo nagsumikap ay baka mahulog tayo mula sa laylayan. Anyway guys, ayan na nga yung mga sobra namin kanina guys na lechon kaninang umaga. Syempre guys, kadalasang ginagawa kapag meron tayong sobrang mga lechon ay pinapaksiw. Naghiwa na nga ako dyan guys ng mga kailangan natin para sa ating paksiw. Simpleng luto nga lang ito guys at nang magkaroon nga naman ng bagong flavor yung aming lechon. Ayan na nga guys, luto na yung ating kanin at magsimula na nga tayong lutuin yung aming paksiw. Syempre guys, maglagay tayo ng mantika tapos mekos-mekos natin yung bawang tsaka yung sibuyas. Anyway guys, lahat ng ingredients dito ay kung ano nga lang yung nakita ko dito sa aming kusina. Abay, kung wala nga naman ding sibuyas, talagang bawang lang din yung magagamit ko. Syempre guys, ilagay din natin yung ating mga leftover na lechon kanina at nang magisa nga natin ito. Halo-halo lang guys, and then pagkatapos niyan, tinimplahan ko na nga guys ng kahit ano nga dyan na makukuha ko dito sa aming kusina. Kasi nga guys, ang sabi nila, ang pinaka-ingredients nga sa pagluluto ay pagmamahal. So lalagyan ko na nga lang to ng pagmamahal guys at nang maging masarap nga ito. Makalipas nga guys ng mga ilang minuto, eto na yung itsura niya at papakuluan ko na lang to. Papakontiin na nga muna natin yung tubig guys na nilagay natin kanina at nang manuot nga sa laman ng ating lechon. And tada! Finally guys, ayan na yung itsura ng ating lechon. And guys, naglagay talaga ako napakaraming paminta kasi yun yung pinakagusto namin. Bago nga muna natin to ihain guys, titikman ko nga muna kung maganda nga ba yung kinalabasan ng ating pagtitimpla. Para nga din naman guys, makapag-adjust pa tayo sa mga lasa kung ano nga yung kulang para sa atin. Huwag kayong mag-alala guys kung ginamit ko nga yung sandok dyan kasi nga kami lang din naman yung kakain ni partner. Alam ko kasi marami dyan ng mga kusinero bawal nga talaga yung mga ganyan kasi nga pangit daw. At pagkatapos ko nga may adjust yung lasa ng aming ulam guys, kumuha na nga ako ng plato at kutsara. Sa pang-araw-araw nga guys, yun yung naging routine namin. Umiikot talaga kadalasan yung araw namin guys sa pag-aalaga ng mga alaga namin hayop. Pero kahit ganun pa man din guys, kailangan nga natin kumayod sa pang-araw-araw. Kaya nga din talaga guys, si partner naka-duty pa rin sa kanyang trabaho kahit na meron kaming mga alaga. Hindi kasi pwede guys na lahat na lang ng aming expenses ay iasa namin dun sa aming mga livestock. Syempre, sa livestock kasi guys, hindi naman araw-araw meron tayong income. Ang ibig kong sabihin guys, araw-araw tayong kumakain tapos hindi naman tayo araw-araw na nakakabenta. Kasi nga sa pagla-livestock ay mayroon ka nga kailangang time frame na sundin bago ka makabenta. For example guys, sa pag-native chicken kailangan na natin ng 3 to 4 na buwan bago sila mabenta. At dahil nga araw-araw nga din tayong kumakain, kailangan nga natin ng daily income. Kaya talagang si partner naka-duty siya sa trabaho niya kapag weekdays. Kailangan lang talaga sa ngayon guys, sakripisyo na muna. Yun lang guys, hanggang sa susunod nating mga videos. Bye!